style lang mag-iwan. Two-piece ako. Come let me love you. Let me give my life to you. Happy Mother's Day. Let me drown in your love. Let me die in your arms. Let me lay down beside you. Let me always be with you. Come let me love you. Come love me again. Akala ko ayaw mo bibigay. Ayaw na pala. Hindi na lang ako. Napiritan. Ay, na lang ako maupon. Mother's Day ngayon, Bibi Cake. Mother's Day. You fill up my senses like a night in the forest. Mountains in springtime, like a walk in the rain. Come let me love you. Let me give my life to you. Ayan na ako. Let me drown in your laughter. Let me die in Nakatakanta. your Nakataki na ba yan? arms. Iyo, kaya ba yun? Let me lay beside you. Let me always Bawal! be with Bawal you. kay! Iniiyak ka na yan, okay? Thank you. Come let me love you. Come love me again. Sabi ko na sa'yo, hinirayo ang cake, maiyak siya. Sayang. Sayang. Paborito niya yan, kaya akong tatanggalin. Paborito niya yan. Ako, Julie, mo malatatagan. Oh. Pero ako, malinis man na day na. Paborito ni Dandan, harayap niyo. Ako talaga. Ngayon na nga ni iniya kanina. Jo, tama na yun. Jo, makabusog ako kaya kung lain ako magkaon din sa katuan. Kaya nga nila ako nagkaon. Paborito yan, oh. Paborito mo yan. Kaya pagumanta? Natataranta na si Uti to. Natawa kami sa resulta ni Mama mo. Si Uti ko kung na-intero ni May ko na yun. Hindi, kundi. Sa sinabi na first time. Baby First ko, time na. hanggang saan Bakit ano ba nangyari? Baka ano lang? ang tamis ng iyong Minsan paano sa pagmamahal. laboratory nito? Ako ba Magkasunod ba kayo? iyong mahintay? Teka, magkasunod? Ay, basta sinundan mo lang pasok Kabila eh. ng ating Ganun yun eh. mga Isa sa pang Bakit may alak? ayaw mo na sa akin. Mama, nasa dyan mo ba? Ibig ko, patuloy kang mamahalin. Kung sino man ang may kasalanan sa ating dalawa. Kung sa tingin mo ay ikaw, baby, pinatawad na kita. At kung ako ang dahilan ng ating pagkakalayo, baby Bakit may ko, alak? patawarin mo ako. Buwan ko ako na mga kanta mo, baby Kik. Ngayon ko lang kinanta ko. Kumusta ka na? Bakit lang bakit? Ako ba'y iniibig Alak, may alak pa? talaga yun eh. Baby ko, Bawal pa ako tayo kami na alak. Chocolate na. hanggang kailan Ano na alak? pangako Yung ng syrup na iyong ano, chocolate. pagmamahal? Alak. Ako ba'y O, so, pinaglalaro ka na.
Nauto ba yung bilin? Ay, naku, mga alas pa ako talaga. Sarap na sarap sa cake kapag nawatulay nakatikim ah. Ore. Amen. Away ako. Meron ko lang pero kaya ba yan? Zero nga yan, zero. Yung mahintay sa kabila ng ating mga away. Kung sakaling ayaw mo na sa akin, baby ko, patuloy kang mamahalin. Sama kayo? Kung sino man ang may kasalanan sa ating dalawa, kung sa tingin mo ay ikaw, baby, pinatawad lang kita. At kung ako ang dahilan ng ating pagkakalayo, baby ko, patawarin mo ko, baby ko, patawarin mo ko, baby ko, patawarin mo ko. Okay, kawat niyo magtaragay ha. Okay, paso na naman kamo. May problema talaga yan, nagsulo. Nagsulo sa CR. Tapos kulusin. Ay, ang gusto mo! Nag- Magapang ako pa. Tapos, Pa kaya ako dito? tapos ang call center sa CR. Ano ba tayo? Ay, sorry ka, wala ibigay. Dili ko na ano, videoan. Sayang. Wow, you are a great singer. Hoy, bigyan ka ng 500 ng kaming dalawa. Yeah! Nakasahod mo yung nakaraan. Maayos na bantay ha. Sigurado mo na, pagbalik na. Turog yan! Kantay mo, Jeto. Turog yan. Balik mo sa naman. 2, Turog yan. 7, Wala pa si Jeff. Five. Pasok. Wala, day off mamayang gabi. 1, Jeff, si Jeff. Ihatid lang alas 9 si ano. 0. Babae lang mapasok. Day off siya ngayon. Kaya si Jet, papuntay mo na lang doon sa Jet. Oo, pasunodin mo na lang. Oh, baby cake! Para sa jowa mo! Happy Mother's Day! Yan, muna kaming jowa. Ito, para sa jowa mo! Inaaway. Minsang natikman ang init ng iyong halik. Akala ko narating ko ng ulap sa langit. Sa aking pagpikit, ang tanging naiisip, ikaw na sa hanggang wakas. Ang aking pag-ibig, ngunit biglang nagbago ka. Di na madama kapag kapiling na kita, nanlalamig ka na. Bakit ganyan ang iyong pag-ibig? Nang akala ko'y langit, nilaro-laro mo lamang ang pusong naidlip. Sa yakap mo ay nagayuma, pag-iwas ay di ko na kaya. Hanggang ngayon hinahanap pa rin ang lason mong halik. Di ba, Baby Cake, sa'yo to? Yeah! Oh, di ba, team song mo, dalawa na nakanta ko, ah. Ako'y nagdati-rati, kung init ng liyab. Agad akong nagdadarang kapag ikaw ang yumakap. Ngayon'y nag-iisa, laging nilalamig. Nawawala na ang to'y naging panaginip, ngunit di
saglit sa yakap mo ay nagayuma. Pag-iwas ay di ko na kaya. Hanggang ngayon hinahanap pa rin ang lason mong halik. Minus ako, mag-minus ako. Yan ang sinasabi na ha. Lason mong halik. Masunod sama kita. Ah, ano? Sa parties? Wala, naubos si Dandan ho. Dili nga gutom. Nabaan na talaga yun. Hindi niya Hala. inabang pala. Kaya pala iniiyak Ano yung ka. shower lang ang babalik.